Grabe. May nakatira na dyan. Welcome back sa aking channel, mga brother, mga sister, mga tropa natin dyan, kay Master, kay Lodi, kay Sir, kay Madam, at sa mga supporters natin dyan. Salamat po ulit sa pagtangkilik sa aking channel. Ito, samahan nyo ulit ako, maglinis naman tayo ulit ng Fujidenzo. 0.5 lang to mga kapatid. At sa mga ganitong unit sa inyong bahay, baka sakaling magkaroon kayo ng idea at may matutunan kayo sa kung paano maglinis ng ating sariling aircon. Samahan nyo ako, tutukan nyo itong aking video. At paki-like and share na rin po. At paki-comment na rin po kung gusto nyo. Then kung magustuhan nyo yung video ko, paki-subscribe na lang po ito sa aking channel. Salamat po. Ulitin ko po ulit, same lang yan sa lahat ng mga 0.5 aircon. Ang process ng paglilinis. Tanggalin lang natin yung mga cover nya, mga tornilyo sa gilid, saka sa top nya. Then, matatanggalan natin ito ng buo. Then, yung sa ilalim ng fan motor natin, may dalawang screw doon. After nun, yan, may angat na natin ng buong buo. Sa mga hindi sigurado, picturean natin o kaya videohan para may reference tayo paano ibalik na maayos. Takipan natin ng mabuti yung fan motor, yung control box, yung mga wirings, para hindi po mabasa. Yun po yung mga delikado dyan. Takipan po natin para lagi po safe. Pag nagawa niyo po yung mga steps na ganon, kayang-kaya nyo na maglinis ng sarili nyong aircon. Gamitan nyo lang ng pressure washer at malilinis na maayos yan. Ayan, yung control box na yan, kung kaya nyo tanggalin, ayan, picturean nyo o videohan nyo para may reference kayo sa pagbabalik. Then kung hindi naman kayo sigurado at nag-aalanganin kayo, balutan nyo ng tela, then balutan nyo ng plastic para hindi mabasa ng tubig. Ganon din yung fan motor, balutan nyo rin para safe. Ganon na lang para makapaglinis tayo ng sariling aircon natin. Sometimes like all you want to do is run. Hear me out
Kaya nagkakalayo lagi. Putik din yan. Hindi, ito talaga maliit na aircon na ganito. Kaya talaga kumuha ng dumi ito. Konting bambarado ka agad. Ginagawa mo. Hindi, dumadaan sa tryo kaso di ko na dinatry. May sabon na. Laging diretso sa high kagad, no? Ba't ganun, no? Kaya may remote din. Ayun.